guys, welcome back to the channel. So ngayon, this is going to be a very interesting video kasi may dumating na package and in-order ko siya around 2 days ago. So ang bilis, dumating agad. So ang nakuha ko is, or ang binili ko is yung RGB LED lights. So ang gagawin ko ngayon, i-install ko siya sa likod ng TV ko para may effect yung TV, yung backlight ng TV, maganda, RGB style, nag-change yung colors. So, first time ko mag-install ng ganito, hindi ko alam kung paano. So, check ko lang sa YouTube kung paano siya i-install. Pero so far naman, parang easy naman siya to install. So, papakita ko sa inyo kung ano yung laman ng package na to para in case gusto nyo rin mag-install in the future, pwede kayo mag-install. Lalagay ko sa ilalim ng sa description yung link kung saan ko siya in-order. And let's go ahead and check with the unboxing nito. Okay guys, so ito na yung package ko. So in-open ko na siya just to check kung tama ba or may kulang ba. Pero simple lang siya. RGB siya na 10 meters. So gusto ko kasi maglagay sa may likod ng TV at dun sa ilalim ng table. So, check natin yung mga laman sa loob. So, first, we have yung remote control na may connector din. And then, yung LED strip. So, actually, yun lang naman yung laman. Wala nang laman bang iba. So far, ito yung sa mabuksan to. Ayun. Ayaw magbukas. Ayun. So, ito siya. So, may remote siyang kasama. Ang maganda na papalitan yung multiple colors. So, okay din. And, cables ito yung adapter. So, ang alam ko parang gaganyan mo lang yan. And then, ikakabit mo lang tong dulo dito. And then, ikakabit mo to sa likod ng TV. So, multiple lights siya, RGB, and then may pangdikit dito sa likod. So, yung likod, meron siyang kasamang adhesive tape. So, pwede mo siyang i-tape sa likod ng TV or sa ilalim ng table. Ganun. So, yun yung balak ko. Nalagay ko siya sa may TV at sa may ilalim ng table para naman may RGB effect. Kasi ang ginagawa ko ngayon, nag-room makeover ako ngayon. So, at least maayos konti yung room ko. So, okay. Try na natin i-install.
sa likod ng TV. So far so good naman. Ang problema lang is hindi gumagana yung color blue. Sayang. So mukhang either bibili ako ng bago or gagamitin ko na lang yung meron na dito. Install ko na lang siya sa likod. Kasi okay din yung may blue, diba? Pero so far, so good. Ang ganda ng lights. So, red naman. Okay naman. Okay siya so far. Madali lang ikabit. Nakita niyo naman sa video yung ibang strips. Ginamit ko lang yung tape kasi temporary lang muna. Kasi i-wall mount ko siya in the future. So, habang hindi pa siya naka-wall mount, ganyan na lang muna. Pero so far, so good. Thank you so much for watching, guys. Hope you like, subscribe, and comment down below kung okay ba yung setup. Nag-improve ba? And thank you so much for watching. I'll see you in the next video. Peace out!